Isang gata sa masasabi nating very distinct na ingredient na madalas gamitin hindi lang dito sa Pilipinas, kundi pati na rin sa iba pang Southeast Asian na bansa gaya ng Malaysian, Indonesian, Thai, at syempre Singaporean. At kung ang international na mga flavors na ito ang hanap ng tropa, may panalong spot sa Marikina na na-discover ang food explorer na si Janeena Chan, ang Redwood Hawker Center. Before na, po ako, nag-work po sa cruise as chef. Nag-isip ako ano pa yung madalas na nasa isip ng Pinoy pag nagta-travel, which is isa doon is Singapore din. Pero ayan, sobrang excited na ako kasi andito sa harap ko, basically para siyang best of Southeast Asian flavors. I'm so excited na tikman tong lahat. Meron tayong savory, yung mga maaalat na flavors, and meron na tayong mga sweets. Ang hawker style na pagkain ay pwede Singaporean, Malaysian, Indonesian, and even Thai. It's Singaporean breakfast, classic kaya toast na may soft-boiled eggs na may soy sauce. Perfect blend of sweet and salty. Nakaka-good vibes. If you love pandan, must try talaga to. Ito ay ang kanilang chicken sauté. Wow, sobrang sarap ng chicken kasi sobrang tender niya. Para sa mga mahihilig sa seafood, meron tayong, this is cereal prawns nila and yung chili crablets. And guys, napakagaling na chef kasi basically binalatan na nila to. Wala na siyang shell, diba? So, kakain na lang tayo. Yan, ang perfect. Para talaga ako nag-travel sa Singapore, guys. Wow! Love it! Ito namang cereal prawns ang tikman natin. So guys, if you can see, meron tayong butter sauce dito at ako, napaka-fan ako ng butter. Talagang iba yung lasa pag mas may butter sauce. Ito naman, perfect blend of sweet and salty and crunchy and buttery. Napakabango. Very good. Sarap nito. Napaka-unique na to, kakaiba, kasi ito ang kanilang tom yum without the sabaw. Diba? May kick of spice talaga siya. So kung mahilig kayo sa mga maanghang, must try. And if you love noodles, kakaibang take, diba? And syempre, hindi mawawala ang laksa. This is their laksa dito. And ang kakaiba dito is Malaysian style siya. And guys, look at the prawns, oh. May budget ang prawns. At may fish cakes din siya. Tagos sa kaluluwa. Wow. Wow, grabe guys. Pag may pinagdadaanan kayo, one bowl of laksa lang ang sagot. Parang pampakalma. When it comes to the spiciness ng pagkain namin, pwede siyang baguhin or lagyan ng level. Kasi may mga customer din na gusto yung dish, yung taste, then medyo gusto nila konti lang yung anghang. Ito ang kanilang mahiwagang sendol. Mukhang halo-halo, pero halo-halo rin naman siya. Pero Malaysian twist pala. Kasi ang gamit nila dito ay coconut milk and palm sugar. At may, kung makita niyo yung green dyan, pandan jelly. Okay, sige, tikman na natin. So refreshing. Perfect sa Philippine weather. Perfect, especially pag, ayan, you need a chill refreshment. Ito na siya, guys. O, diba? May bagong paandar. It's not halo-halo. It's sandal. Oh. Maiba lang, diba? Sarap. Winner. Super winner. Especially kung mahilig kayo sa maraming klaseng food na alam mo yun, hindi kayo makapili. Perfect place talaga to. Tikman nyo na lahat, diba? Pili ko perfect siya for barkada, even for family. You know, yung chill date or chill na talagang kakain talaga lang kayo ng masarap. Like, yun yung purpose ng punta nyo. Kakain tayo today. Yan. Dito kayo pumunta. From savory food, dessert, breakfast. Meron pa tayong mga drinks na desserts din. Mabubusog talaga kayo, guys. And
you have to come na gutom. Kasi mahirap nang hindi niyo matikman lahat. Gugustuhin yung kumain ng marami pag nandito kayo. Sarap.